paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Mula sa mga lansangan hanggang sa mga tahanan, kanyang mga salita'y umaabot sa bawat sulok ng Bicolandia. Wala kang makikita na katulad niya, tapat sa trabaho, sa paglingkod ay walang katapusan. Siya'y lalaking hindi inuumaga, paninindigan ay hindi nababago, mapagkatiwalaan sa lahat ng bagay, sa bayan ay tunay na lider. Henry Maceda, VP Henry Maceda, de calibre na broadcaster, kredibilidad ay tunay na dakila. Sa pagtabang malalaoman, Kadoroy Awardee pa. Ang hapon ni VP Henry, narito na sa DZJB ngayon na Henry Maceda, VP Henry Maceda. Tinig ng bayan, puso ng Legazpi, tunog na maasahan. Uya na, pakinggan mo na. Ang hapon ni VP Henry, Maceda, live na sa atin. Mula sa mga lansangan hanggang sa mga tahanan, kanyang mga salita'y umaabot sa bawat sulok ng Bicolandia. Wala kang makikita na katulad niya, tapat sa trabaho. Good morning Pilipinas, mga Bicolano sa man na partikan mundo. Welcome po sa inyong programang Anhapot sa DCGB. Day pong personalan kita po tagahapot lang, makahapotan kan banwan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan, mga kasimbagan ng katuyuan ang sarong isyu malinawan asin sarong problema masolusyonan. Ini mga tugang Anhapot sa DCGB Radio. Good morning, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Kaiba po ang lalaking hindi inuumaga sa DCGB. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, sa dami ng kung anong sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo at iba pa, nakakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maaring tumama tulad ng sakit ng atay, dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay. Proper diet, exercise, at ngayon meron ng Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro. Ibang Liver Aid ito. May silimarina, may vitamins pa. Vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pa ang Pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa proteksyon, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pa ang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pa ang hanapin mo sa Liver Aid Pro? Pro Liver, Protection, Pro Health, Pro Treatment. Basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Mag-Liver Up na! Ang Liver Aid Pro, available po yan sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, at iba pang leading drugstores nationwide. Silimarin Plus, multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa linya mga tugang ang dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Joshua Bino, nasa linya. Joshua, good morning Joshua. Yes, Piti, good morning. Good morning sa mga parantabay. Ang road marking kan Tinampo sa Barangay Busay sa munisipyo kan Daraga Albay. Ngariman sa Nabi Henry pagkamuot. Paghuna mo, nasa tamang tao ka. Sa katapos-tapusan, napapahamak ka pala. Dahilan ta libong ang mga motorista ta BP Henry kung nata o napano an pasistema kan pintura kan road marking sa naunang bita ng Tinampo, particular na arani sa approach kan tulay. Takon susugon mo ang tamang linya,
pag abot mong makaibabaw ka sa tulay, counterflow ka na o kaya kasabat mo na BP Henry sa ibang mga behikulo na pwedeng makapagdara ng hazard o kaya aksidente para sa mga motorista, lalong-lalo na itong sa mga daisanay o kaya daikabisado ang tinampo. Ang sistema kaya BP Henry kung ilalagawan para sa mga nagtadarangaw, kung alimbawa hali ka sa sentro kang Daraga Albay, ang direksyon mo pasisiring kang Kamalig, duro-direksyon mo ang tamang linya kan tinampo. Pag abot mo tabi BP Henry sa approach kan tulay, kan barangay Busay, kasabat mo na sa mga behikulo na ang direksyon man hali Kamalig, pasiring sa sentro kan Daraga. Kaya pinagreklamo ini BP Henry kan mga motorista, asin nagahagat in madalian na aksyon ay kinaraman sa problema ini habang day pa ini nagkakausanid na kulang aksidente. Mientras tanto, kan mabuksan niya to ang istoryang ini kasubago sa programang Morning Hirit, nagpaabot naman sa tuya nin mensahe ang saro sa mga konsehal kan Daraga Albay, si Konsehal Engineer Bobby Magalona, na iyo ang namamayo kan Committee on Infrastructure and Public Utilities sa Sangguniang Bayan kan Daraga Albay, na monitor ni Henry sa saluyang report asin programa kasubagong aga. Sikun sa iya, big call o ipinaabot niya na ini sa atensyon kan DPWH Regional Office 5. Asin may nakahuro naman siyang mga opisyal, chief kan Regional Office 5 kan DPWH. Asin ang promesa sa iya, mapadara ini nin team. Ngunya na aldaw tabi BP Henry. Sige daw. Para reparohon ang sitwasyon na road marking asin matawan ng immediate solusyon. So na kaya tabi BP Henry sa pag investigar pa kan DCGB News na pag-araman niya to na under baka pa corporation ang kontraktor ka na patrabaho dyan sa tulay. Kung kaya saro sa aaramon pa man niya to, kung itong pagbugtak min road marking, trabaho na o kumbaga kasabay sa kontrata kan kontraktor, o kaya kung DPWH ang nagbugtak, tapos questionabling marhay tabi BP Henry, pinasiguro lamang, tigretaro lamang kung tama o sala ang pakabugtak kan road marking, sa araw gaining naibugtak na, gulpe ang nalilibo, asin posibleng magkausaling aksidente, sa bako tugma, duman sa direksyon dapat paibabaw duman Blind sa tulay. pati. Nagiging blind eh. Di ba? Roger, Kaya mahiling sa kasabat mo. ang sistema kay BP Henry, iyan na tinampong iyan, 2 lanes. Baka, alam ko na, Joshua, analisa ron ta ha. Baka ining tulay na ini, sarong linya ini. Di ba? Di ba may kasabat na sarong tulay? May division ba ka sa tahaw? Ang sistema kaya BP Henry, Oo. ang tinampo, jigigi pa lang sa may bukana o boundary kan Busay, Oo. 2 lanes baga yan. Correct. Pag abot mo sa ibabaw kan tulay, 4 lanes na. Oo, correct. Oo. Ngunyan, imbis na so direction kan road marking susog duman sa tamang direksyon sa ibabaw kan tulay, daita depende ta na i-connector ini duman sa balyo sa wala. Yung ani, dapat ko ta ang kurit salbatan ng kurit ini oh. Ipasura yan tapag kasabag pang agang mo yung kurit. Dapat ko ta ining sarong kurit na unbroken. Tumbok ining so division kan tulay. Oho. Dapat tumbokon mo so division kan tulay. Oho. Bako iyo. Opo. Tangani na day ka malibong kun ang pagkasabot ko tulay na 4 lanes, may division sa tahaw, one way yan, di ba? Diba? So kasabat mo sa ibong magi, so kasabat mo di man sa ibong. Oho. Kaya lang medyo mananggad, medyo mananggad confusing ini na pagbaba mo sa linya mo, ang papasiringon mo, ba bang ka sa ibong nakurit kan tulay? Mariparo mo na sana, nalinig ka pala sa too, igwang division so tulay.
Ang difficile, kung parehong makaskas, Kaya nga ni, magkasabatan ka mo, duman sa ibong natulay. salpukan ka mo, sa ibabaw kang tulay. Nalbatan na. Ano sabi ni Engineer Magalona? Sabi ni Kagawad. Kagawad Magalona, ipinabot niya na sa DPWH, may nakahuron siyang official dumaan. Oo. Tapos ang sabi, mapadara kitim, ngunya na aldaw BP Henry, Iwilingon ini. para matawan kay immediate solution. Oo, oo. Kaya, yan, so, So, abangan mo sa pagduman. dumaan na, kumaturo tambay. Duman ka na maghapon. Pangyayari sa maaba ka. Kung akong driver man nga, assumption ko, nasa arugan ng linyang ino, nasa linya ko. Pagbaba ko sa tulay, siyempre nigda ako sa tuota. One lane. Kaya ko ta, sukurit ko ta, ang tutumbukon mo, ining division kan tulay. 2 lanes baga, di ba? Itong kurit, matapos sa division kan tulay, halin mo sa ibang kurit. Ano po kayo ito? Paano pagpunas daw kang kurit naan? Ano? Paano pagpunas ka? Tutumbukon mo itong ang division, ang ining straight line, tumbok man tulay. Itong subdivision kan tulay, itong taho kan tulay, bako? Oh. Kung igwa man bagagari araw na ngaya right, tas wali duman sa busay, bako sa right lane ka kan tulay. Sa ibong kan division. Sige. Hindi nga naman, tabing mariam, ano yun eh, tabing nagmaray-maray ang pamati ko. Kaya relibong, Okay. pati so haling ka maligowing daraga, mas delikado ang depende ta nasa ibabaw kang tulay, sa gupaon mo so pasabat Oo. man sa imo. Ngunyan, siyempre, kung halimbawa may reparo talagang diferensya, mabago kang kurit, mapunas, panibago na naman na kwarta siguro ang gamiton, pambakalin ba ng pintura, pero dapat talaga depende, ma-action ang tulos, dahil na pagalaton, na magkausapay ni na mas dakula na mga aksidente, in kaso man alagad ay tigahagad sabi BP. Okay, sige. So yan, ang sitwasyon, sabi BP Henry, libong sa kurit, Josh Rubino, DCTV. Alam makonsilo ba yan? Tapig iristoryan ta mga tugang kung ano ang tamang kurit. Yan kurit, madali mo sa pagsusugod. Sa pagmatama. Pag di mo nasusug ang kurit, dumang ka may problema. Ang problema, tango niya na aldaw lunes na lunes. Kurit. Hello? Migo, Good morning. bako man siya ng 2 lanes, 2 bridges pa Magayan. Tama. Tapos so dating tulay, sunod ko ng tinaningan kisarong tulay, di ba? Yan. 2 bridges. 2 bridges. Kaya, so, barandilyang dati kang tulay, dahil man hinali. Itinaningan duman. Kaya lang, matutumbok mo talaga, so... Ako sa iling kumigmigo, it's just a matter of correcting the kurit. Yes, kaning gamitan mo kay correction fluid. Paano nga, Migo? Paano nang pag-delete ka ito? Paano nang paghalikan sa albatanang ito, na... I-reason na sana yan. Gasoline ko, dapat i-erase ito. Yes. Tapos, Yun nakaka-confuse so kabangan kang tulay, itumbok duman sa... Barandilla. Sa barandilla mismo, so correct na straight. Tayo ba? Di ba ko sa driving, Migo? Pag sinabing straight line, no overtaking yan, di ba? Yes. Sabihin, division ang kantinampo. Tama. Sa kurbada baga, yellow and white, di ba? Yellow and white. Yes. No overtaking yan. Di ba? Dapat. Bata dyan pati, Migo, makaskas yan ang mga auto o bin Natural motorista. ta. Makaskas, Migo. Tabagong aspaltohon. Di Yes. pasakat ka bago halik ka digdi sa daraga. Pag sakat mo, pag baba ka na auto mo, matutumbok mo, tulay na. Yes. Kaya habang Migo, aksyon ng tulusan, Migo, dahil nagtamagala. Anyway, garo, kung man sana, dit man sa ng bagay, ha? Yes. Dit man sa ng bagay kung Kundi- paano yan na makorek tulos yan sa mas talong madaling panahon ta. Ang difficile ka, kung di familiar baga sa lugar. Yun na nga. It's just a matter of adjusting the correct. Mga sanggatos gid na correction fluid. Dali mo sana yan. Pag-delete nga ni Miga pa. May pang-delete din. Sige na. Bye. Wala. Ay, hindi. Ay, na. Sige, anyway, di na kumapod sa DPWH.
Nagkontak na din po ako, sir, sa DPWH region in 2nd DO. Yun na, ha? Yun na. Nagkontak naman si Angel. Then ako sa hindi makontak, ang isupit na baga sa programa, pag may arog ka na concern, mga tugang, minakuan baga kita, minaapod kita, di ba? Kaya lang ikaw na, si Kagawad Magalo na, yun nag-facilitate na, at least lamang, ha? Hello? Pero Bibi Marinaga, Marinaga. pagkadipiti ko ng nalgakurit na sa thermoplastic pa yan, piginit. Yung nga ni, pag-iinit siya, buda, may pang, bataan term ko, delete, computer. Ang pinaka-ano kan, BP, pinaka-datex kan, Oo. pinagamitan ng BPG, so, ribaga auto pang grinding. Kung ako, ang pinaka-madali kan, BP, kung bakan mo kikikit, Oo. yun yan yung nakikikit, so, sala. Oo. Baga, mas madali yan. Pwede daw yan. Ano? Huwag ka nang kikikit. Anong ikis? X baga, kasala. Wrong. So sa inutan pa rin, buong nag-check. Noel. Kahit ito baga, si BP Ariel Aike, may joke ka iyan. Igoda siyang igoda kisarong lalaki, nailing so, likodan kan auto, nakasurat, 4x4. Yo. Ang ginibo kan lalaki, binutag, equals 16. Dan gini mo na kang sarili naman, pinapinturahan do 16 ta. 4x4 nga ni sa auto. Pagbalik niyo otro sa kuan, pinapkingan niya, igwa na naman equal 16. Ara bang gini mo kang sarili pare? Sige, gini mo kang sarili para dahil na magpara ulit-ulit siyang sige mapintura niya kan auto niya, tabi ka para equals ka, binuta ka niya, kicheck. Pareho kang iniya mong salbatana ka. Ikisan mo tapos check. Pagkaray, Noel. Pagkaray, bata nagurog mako mo niyan, tarag mabarata ang krudo. Yan ang bagong linyaran dito. Siguro yun ang tama. Okay. Kaya lang, dahil lang yan dito, papunas. Kung paano mo ang punason, nasulunga. Yun na nga ni. Pero, ako sa rin ko pare, baka ako expert dyan, dahil kong expertise ka na, dahil kong aram. Sa gasaling ko, gari, matanos lang kang kurit. Correct. Na dapat so division kan tula kan tinampo, ito tumbok mo duman sa kabanga kan tulay, subaran nila kan tulay, di ba? Ano ba dito? Just na common sense. Oo. Pero sa trending man, Lagyan mo pa? yours your coconut shell. Iyo pag-aaral mo lang siya, lagyan mo pa? Bugtakin ang check para bumundo naan. Biyo pa. Ay, na. Bugtakin ang check, biyo pa. Okay. Sige na, bye-bye. Salbata ng Noel Ineo. Imbis na pinaulok mo kumigo, ika nakapaulok sa kunya, dagbo si Joker Kasi bago napahiyom sa ako sa apon ni Joker, kunya napaulok mo ako Kito kasi Ninong Ariel, may joke ito sa Bicol Target. Yung programa nga, ang title kay, panahon, ang title kay ito, Bicol Target Morning Edition. Tamay afternoon May nagsadiridakan auto, sa likod yung mga auto baga nangyayap, 4x4. May nakasura. Pinarada niya dyan sa Legazpi. Pagbalikan tag sa diri, igwaki, may duminagdag, equals 16. 4 times 4 equals 16. Di pinapinturahan niya naman sa auto niya. Otro simana na mag-park niya, igwa na magkikabinurit, equal 16. Siguro nakatulong beses siya mga tugang kiulit-ulit kang papintura kan auto niya na 4x4 equal 16. 4 times 4 equal 16. Sabi ka nagsasabi, Maro, paano ko nang i-resolveran niyang mapundo ini, nakaka-equal 16 naan. Ay naisipan niya, ang ginibo niya, bugta ka niya, ki-check. Bako iyo, solve sa problema. Dahil ko aram ko itong joke na ito, halik, inarudya lang kay Ninong Ariel o kay Joker man talaga ito. Si Joker, sige napon kayo kay Ninong Ariel. Di ba?
Puta nag-check. Mako na pundo. Pag iparadya niya maghapon, sarong si Manaw, di na ba kinaghiro? Gusto talaga, chikan niya. Ay, inda. Nasa linya mga tugang dagdag na report. Hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol. Alarmario nasa linya. Paring Al, good morning. Anong latest dyan? Salamat, Tabi Pade. Medyo mamundo ang City Hall. Nata. Naganda na baga sa amigo tang si Kisay. Inares Martinez. Kisay pa de? Inares Martinez, Ay, sa pag-iriba tabaga dati. Ay, dating reported din sa Pilipinas Broadcasting ka ito. Opo, oo. Ano Pinawian na nangyari? sininbuhay. Oo. Sa rongal daw yata ito, inatake. Ay, nako. Kaya medyo mamundo ang City Hall. Nagkuhanta kami dyan, di ba? Opo, dati. Pag-iriba tabaga dati. DSRC ka ito eh. Oo. Okay. Kaya Condolence sa pamilya ni condolence Inar. sa pamilya. Condolence sa pamilya ni Inar habol na sa Oo. kanya mga bubong niyang pamilya. Kanyan, medyo halipot lang sa flag ceremony dahil masyado pigpalawig ni Mayor mainiton ang panahon. Ingat-ingat sa health tango niyan. Nagbati lang si Mayor kay Happy Father's Day. Lasoroli ana. Sa tapos Rulian Kamay ni taon. Pero may tugon si Mayor na dahil naman included so sugar daddy. Tama man. Tama. Ay pero rin traw nito. Inakaw si ito kikarilibukan. Okay. Ayo. Ayan, may kaorong pa si Mayor. Ma-timing kita magpalaman kita kay initial na statement sa alkalde. Kunya na Lunes, sabi. Sa tuyang mga tagantabay. And nahiling ko digdi ang tarpaulin sa City Hall compound. Congratulations to Mayor Isiam Ismail for being top 2 for the top performing city mayor of Bicol Region. Ang kawon so grado ni Mayor 83.9 Para sa top performing city mayor of Ayun. Bicol Region, top 2. Bicol top 2 Opo. Pero sa number 1, Naga? Nagayata si Naga. Mayor Lenny Robredo. Robredo. Oo. Okay, very good. So, madali na maging top 1. Malay mo. Ikaw pa ikaw pa ni Mayor si Sir Jeff Sa Finance. Jeff na. Oo. Anong latest mo dyan sa Legazpi? So, 100 sa mga tricycle driver na panitaw, no? Rabi, oo. Yun yan ang taro sa mga info na dapat maaraman ta. And may mga improvement na ngunyan. Nahiling ko sa traffic sa Legazpi. Pero masyadong okay na. Sige pa rin, gari mananggad. Traffic. Gari mananggad. Nagagi ako sa may Santa Agnes, magayon sa Flocan traffic. Maluwag-luwag na, di ba? Maluwag na eh. Oo. Okay. Anyway, nag-timing kita, nagisingit kita kay Mayor. Nagkulong na mga gusto magpa-picture pa. Maridayal na ako, tama ka maputol na yun eh. Iyo. Sige. Maridayal ako. Sige. Okay, thank you. Mag-redial ka pa rin. Hello, bro. Mano? Bro, good morning. Yeah. Bro, nag-monitor ako sa imo bago regarding duman sa tulay. Oo. So, i-share ko lang. Kasi the experience, observation and experience ko lang from Manila going to Norte. Hindi lang siya maayos yung pakagibo kung hindi organized. Organized ang kurit, tama, so arong kayan. Tapos ang tulay digdi, halimbawa, pag ang tulay abo paagihan kay mga heavy or heavy vehicles, bibugta kaninda ning parang so barandilya. Tapos ang level ng barandilya sakto lang duman sa mga light vehicles. Like for example, yung kung gurano ka langkaw lang yung van hanggang doon sa may top load ng van kung may karga, yun lang ang makakaagi. Yun lang ang makakaagi. So yun ang naobserbahan ko digdi. Bakong araw sa to, bara-bara.
Oo, kasi rin ka napakasimple. Mm. Kurit lang ang pinag-uururunan. Pag-abot mo sa taas, ma-organize ka. Ay mabubulaga ka tabakong organize. Yeah. Tapos sa pagsasabi mong delete, Mm. duman kaya may naagihan kaming sarong tulay na bago, tapos di kaya sa may papasiring sa bayang-bang Oh. maagihan ka, burado bro, kung bago na so kurit, tigbuburanin da so Yeah. dati. So dati, correct. Oh. Oo, kaya di ka Malibong. mako-confuse. Mm. Hindi ka mako-confuse. Mm. So yun lang so Okay. share ko na kunyan. Buda ako, may apot ako bro. Mm. May apot pa akong saro. Ang programa mo maghapot. Oo. Ang apot ko malaog sa Super El Nino. Ano na kita? Iyan ang hapot. Mm. Ilamang piguurunan kung ano ang plano. Tadik di mismo sa farm, doon Oh. sa ibong, naharong, impeachment. Sige, Ronan. Ang piguurunan, daikit ang plano sa maabot na panahon na, hindi lang panahon na talagang yaon na. Itong Super El Nino. Yeah. Paano kita? Okay. Yun ang apot. Okay. bro, thank you. Salamat bro. Salamat on sa hapot. Yan. Tamang point niya. Ano na kita para sa El Nino? Balikan ta daw si Paringal Armario. Hali po dyan sa luwas. Good morning, Paringal. Yes, good morning, Ray Tabi. Padi, pagkakaoran pa ni Mayor si Randy Marbella. Oh. Baka so concern ni sa mga badyaw. Paringal, sabi niya, Mayor Tabi, tuloy na good sila. morning, Ito good balik. morning, Mayor si Henry Tabi. Henry. Mayor. Good morning po, Sir Henry, and sagabos sa nagantawin ko sa ibang bagyan ng programa. Yes, Paringal salamat Tabi. on. Yeah, good morning, Tabi Mayor. Happy Father's Day po. Belated happy Father's Day. Likewise, Tabi, Sir Henry, happy Father's Day yan. Sagabos, Apo. Tabi, happy Father's Kumusta Day po ang sa inyo. Mayor mag-celebrate kay Father's Day? Smog ba, Tabi? Oo. Dahil siyempre kita nagpapalamat sa gabos na tinawag sa tuya, kamahal na Diyos, kasabay ang good health, and makusog na lawas, Tabi, at Yeah. bilog na pamilya. Nailing ko baga suppose ni Vice Mayor Gutierrez. Nailing ko katabay niya so aki niya. Ayun po. Okay. May ba po ako, ano pang latest mo yan sa Legazpi, Tabi? Go ahead. Well, panagos po na tigtatapos and tig-finalize dahil kita nagpapreparar sa maabot na 35th anniversary ng Balong Festival. And Apo. this is something special and something we should be prepared dahil siyempre sa expectation ng mga kababayan and turista dahil sa very successful Ibalong kanakaaging taon, Apo. dapat mo niya mas magarbo pa and mas pagayong tabi. BP entry. Yeah. Congratulations pala, Mayor, ha. Top 2 kita sa performance, Tabi, bilang alkalde ng siyudad ni Legazpi. I guess po, top 2 ko kitang mayor sa bilog na Bicol Region. First, ang top po is siyempre si Mayor Lenny Canada. And we are very thankful dahil po yan sa kooperasyon and sa commitment ang gandutang kay Riba, sa trabaho, bako lang po sa lokal, kundi magsi sa mga national agencies po na tutuyang padagos na nagkikipag-partner and siyempre sa mga gandutang stakeholders, Tabi. I'm very thankful, Tabi. Yeah. Ano po, Mayor, ang sikreto naman sa nakanindong halangkaw na performance rating, Tabi? Sabi ni Sir Al, igot ka, Tabi. Baka si Andan sikreto. Okay. Mayor Saropa, may news akong nadangog na nasa proseso na ngunyan kang validation kan mga tricycle drivers na tawan ng Tabi kay Ayuda sa Legazpi? So 1,000 pesos subsidy? Yes po. And prepared naman po kita. Well, in fact, validation Tabi, BK. Tapos naman, dahil Ayun. kung ano ang natauanan kang DSWD ka nakaaging 2 bulan, iyon man po ang sa tuwing listahan na natauanan dahil na-validate na po ito kang CSWDO and DSWD. And kalat na lang po dahil na-approve pa lang ka nakaaging simana sa probinsya. So, ordinansa para makataw po kita ki 1,000 pesos sa kabot sa mga tawda driver. Yeah, opo. May schedule na po, Mayor, kung nuwari nang pwede, mai-release, Tabi? Dahil pa man. Within this, baka this month po or first week Opo. of the month of July. Opo. Okay. Mayor, congratulations, Tabi. Salamat na maray.
Salamat po, VP Henry, and good morning po, Giraray, and belated Happy Father's Day po, VP. Apo, thank you. May kasabay sa sugar daddy. Okay. Ayan. Okay, so yan tabi apa ni an informasyon with Mayor Siam di sa tayang opisina ngonyan. Alam Mario. Thank you. Salamat paringal sa report hali dyan sa luwas. Sabi kan texter tahuna ko nga tabi tig 4 lanes so inaspalto para mapantay sa tulay. Kinasu Junction palaog Duterte Highway para may linya man sumaga turn left kun pasiring daraga o maluwas hali Duterte Highway. Kaso tig 2 lanes man gilayon kaya confusing sa mga daay kabisado ang tinampo. Bata National Highway po bagad dyan, daiman sa nakita nagabiyahe. Yeah, ano ito? Di man sa nakita nagabiyahe, iyo baga po. O sige, anyway, di na pa ako ma-intervene duman. Sabay ginibo ng action pero tatod, baka makontakta mang Giraray so DPWH, ano? Kung ano yan, ngunyan, mga tugang, may kontak nga na ako sa singa tagapagtaram kang DPWH, ano yan, balon tanaw na po dan lugod. Pero anyway, nakontak naman ni Kuana, kontak na ni Kagawad Magalona, Councilor Magalona, ito tabi na concerns tabi dyan sa linyang yan. Nangako daso DPWH na bibisitahon. O di, mas maray po na mabisita mabisita nindo yan, mag-ibot tabi sa mas talong madaling panahon. Iyo, isupit na baga sa programa na pag may problema, iranay tatulos yan. Kundi, pasalamat na kita sa effort tabi ni Kagawad Magalona na mariparo ito, tabi asin mapakarhay an sinabi ng lugar. Okay, alas 8:15, oras sa Pilipinas. Tapos na ako kan sa labor aid ko. Lingaw ko eh. Tapos ako kang labor aid, di pa? Wala pa akong labor aid. Garo yun na. Tapos ako kang labor aid. Garo yun na di. Yun na di. Yun na, okay na. O bueno. Mga tugang 15, makalipas ang alas 8 ninaga. Arog ka ini. Inabot nindo mga tugang so dito ba kita sa mga positive muna? Inabot nindo so ano ito? Apod kam panahon. Pagkapakaon mga sa eskwelahan, anong apod? Ako na ko inabot ko sugatas na bigtao. Bolgor? Anong harang ka ito? Basta kang panahon, ang gobyerno, kahit Ministry of Education yan. Inabot ko MEX. Ministry of Education. Culture and Arts. MEX. Ministry of Education, Culture and Arts. Yan. Kaya may pigdatao na bulguran. Tama ba ang term? Sa pagkapakaon sa mga eskwelahan. Muna inabot ko mana, pig-distribute, nagkataw sa muya, kaya ito kigatas. Tama Madam Sonia Labanda? Ma'am Sonia? Good morning Ma'am Sonia. Buda kay Madam Malin na di mabayaw. Buda Madam Marlin Manatlaw. Garo grade 1 ako, grade 2, inabot ko ana, nag-distribute kigatas, masiram mo nun ang gatas na. Di ko nga pigkakaon ko na ito, di ko nga pigbugtag sa tubig na mainit o sa tubig. Kikaon ko sa sugatas, masira mo noon. Kunyang kampanahon, ikaw mga tugang kipigapod na, tama ba, bulgur? Alam ko sa term eh. Sige daw, pakitext na po rin ako mga kababayan. So, kampanahon din doon, nag-eskwela ka muna. Sugary feeding program, mga tugang sa gobyerno. Aram kan mga yellow corn ba? Bako yellow corn ito. Hello? Bulgur. Ano pare? Bulgur talaga Oo, iyan mo, tapos email. Gari complete meal siya na. Pampatali. Yung magaw, USA ito. Na USAID, tama? Oo, kasama yan ng Nutriban. Yan. Yan pare, Nutriban kampana. Pero ang Nutriban, dahil ko inabot ba Nutriban? Inabot ko, Bibi. Oo. Ang inabot ko, sugatas. Ang Nutriban, dahil ko inabot eh. Ngayon, time na dahil ng Nutriban, yun ang pagtawag, 15 mil kasi na bulgur na tigitabi. Yan. Okay. Masira mo lang dito, mo kung Ano? Ibo na pulburon. Kaya palan ka, ito nagluwas sa negosyong pulburon. Ito lang eskila.
Talaga? Kaya pala, Pero kung mabukay ito, elementary na pandi, baka sa pagkwenta, kasi ang madiris magaw, teacher, yeah. igwa pa nakasabay na mantiking niya. Dahil ko talaga inabot yan. Oo. Dito na ako kayo to. Basta inabot ko sa gatas. Sinako ito pa rin. Ako napapato sa papel na may bugod, maski barabad mo, nagigisi. May bugod ng lautan. Dahil ko mabukay ito, dumanit ko lang ni Madiri. Oo. Nakatambakan duman. Ready to eat ito pati. Ready to eat ito. Oo. Tingnan sila nag-distribute mo lahat, mga teacher. Tama. Ako po kayo tumulgor. Gusto na sa mga nag-eskwela na din nakapamahaw, tadip ka ito medyo tiyos kitang nasyon, maging mari ang nutrisyon. Di ba? Hindi ko maumang talaga yan before. Kaya alam mo yan, ako po convincing, iwa pa daw. Igwa nga ni, kaya nga ni, duman ako mapalos kang istorya ko. Ibabalik mo ko so feeding program. Anong bikol kang feeding? Pakaon? Pakaon. Bata, pag-feed baga, feed gari. Di ba? Pakaon o kung ano. Diba? Dito sa'yo na yan. Totoo lang, dito na panghaluang, diling siya. Kaya ano? Diling siya. Gari malain ang sinabi mo Biting. Marain siya, magayon siya, dahil ang paghaluang, kidilin siya. Correct. Iyo mananggat. Hindi ka diling yan. Okay. Sige, thank you, di ba? Ang ano man kaya na problema, magayon. Kaya lang, hihaluan ki kung anong nakabalos to, ano mga nagkakaproblema. Nataat pig-istorya ko ini. Tan mga nutritionist, pig-connect mga tugang ang tali nin tawo sa nutrisyon. Pag di ka na namahaw, pag maluyang kinaon mo, pag maluyad ang kinaon mo, kita maskiyaw kita naka-star sa bulod, di na kita nagtataranom, kaya ang gulayon, di na kami ka itong palibot kang harong may gulayon. Nalunuman ko suy na ako, ang palibot ka ito may mag-agunan kang kuprahan. Ang sa inutan ka ito darakulaon na karabasa. Sa inutan may ampalaya. Yan ang amargoso, native na. Kaya nga di man ako nakakaon kay amargoso, salbatan ng pait. Di ba? Mga gulay, mahilig kami ito magtanom kay gulay sa palibot, may kalungga etc. Kaya di ka mamumroblema sa nutrisyon na pigakaon mo. Kung yan, garo din. Dahil naman kita nag-uuruso ka yan dyan sa mga harong tamaski sa mga bulod na ngaya dakulong ki patanom, dakulong ki mga bagay-bagay. Di ko aram kung nata mga tugang taarog ka yan. Ngunyan, sabi ni Senador Bam Aquino, tasumyos na binaka sa bago, ibabalik sa feeding program, 8 billion pesos ang pondo. 8 billion pesos makikinabang da supera nga na itong estudyante. Pero itong estudyante pa rin man na makikinabang ka itong dakulo na estudyante. Ang filosofiya, dapat ang mga aki, maray ang pagkaon, ngani na maray ang pag-aadal, sarong estrategiya da ang mga tugang para maging maray ang edukasyon sa Pilipinas. Taday, mas kanila ang tuturo mo kung gutom, anday na mamahaw din ang udto, may problema. Di makaka-absorb kang leksyon, kan teacher. Hello? Hello, bro. Yeah, bro. Morning. Dahil naman uso yan. Anong uso? Sinalidahan na pangagani so national flower, waling-waling na. Yung pikuruan mo sa Senado, waling-waling, special session. Tama bro, tama ito bro, nangog ko na. Sa special session kang Senado, saro sa diniscuss, waling-waling, tama? Pasado na bro. Pasado na ito? Oo. Ang kinakulaan pa rin na national flower, sampagita, di ba? Iyo nga ni, tapos maanap ka pa kang mga gulayon. Susunod na sasalidahanin na ka yan, so bahay kubo.
Sabi nga ni, ang pambansang pagkain da, bako naman litson. Araw kung ano? Ano na? Sardinas paribuda noodles. Kaya nga ni, sa susunod, sasalidahan na sasalidahan na kanta kang bahay kubo. Ano hindi na? Hindi na puro gulay. Ano na? Puro na fast food. Latos ang pagkang salmatana ka. Ipaulok mo naman ako. Bata mo kung pag-ulok ko niya na aga. Ayun bro. sa reality, sa totoo lang, ako mismo, dawa ako digdi niya on mismo ako sa Congress. Hindi ko pa na, uni na, para ni na ang ano, para ni na ang Super El Nino. Yeah. Wala pa ako na iiling na kamo mag-emergency. Okay. Committee hearing na regarding dyan. Wala eh. So ngayon nakabakasyon. Lahat busy sinda sa impeachment and so on and so forth. Walang plano. Okay. Kaya ako nasasabi bro, kaya kumbaga, so mga kataraning ng lugar, may mga nakalatag na mga kung anong gigibuhon. Sa tuya, naku po, ano ba yan? Sige, okay. Sige, bye-bye. Ay, nako, sandali. Pero, ilingon mo magayon mga tugang nakatuyuhan, kung paano kita magkaigwaki, maray na salod, maray na nutrition sa lawas in tao. Hello? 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 Hello, good morning. Ay, good morning, ma'am. Yes po. Ano po may paglilingkod? Hello? Nawawala. Alright, sandali. Si Nainot, si Angel o si Jimmy? Si Jimmy na muna. Si Jimmy, nasalita mga tugang may dagdag na report kasabay si Mayor Mac Saison. Good morning, Jim. Yes. Hello, BP. Maray na aga sa mga parantabay. Makakaroon niya tungo niyan si Mayor Mac Attorney Mac Saison digdi sa Libon dahil sa nagkaigwanin pagtiripon so mga mayors na miyembro kan Mayor for Good Governance sa Albay igwanin apat na miyembro iniban convener ba kay ni si Baguio Mayor Pinji Magalong naguro ni sa Naga together with Mayor Lene Robredo and mga mayor sa Bicol digdi sa Albay ang kasalabay sa nasabing pagtripon sinda Mayor Jan Trinidad kan UAS Mayor Jojo Climaco kan Tiwi Mayor Nox Kibumbalis kan Bakakay and then digdi sa Libon si Mayor Mac Saison. Aramo niya to ta BBP kung ano ang mayor nakatuyuhan kan pagpatipo na ito and ano mga napagkaharurunan ng gadninda. Mayor, Attorney, good morning. Sa ibong na linya po si BP Henry sa Angkor. Opo. Hello, Mayor. Maray na aga po. Maray na aga po. Opo. Salamat po, Mayor Saro sa DCGB. Ano pong resulta? Ano po naging resulta kan inot na ururon may kinaraman po duman? Concern DCGB? Kami po na miyembro ka sa Mayors for Good Governance na ang convener nga ni Kaini, iyo sina Mayor Benji Magalong, sina Mayor Soto kan Pasig City. Naimbitahan po kami sa mga members digdi sa Albay na nagkaigwaning dialogue sa Naga City iniginimo sa Villa Cáceres. At yun man talaga sinda sa mga convener, nagilibot po talaga sinda sa mga iba't ibang probinsya. As in, yaon nga ni duman sa napag-urururan ni, yaon man po si Mayor Jojo Climaco and Mayor Jan Trinidad sa mga consultation nila regarding sa mga proposed bill sa Congress, lalong-lalo na duman so anti-dynasty, as in so termino kang sa tuya po mga local government officials. Kaya ang Mayors for Good Governance, pag manahiling po kaya ninda ng mga issue o proposed bill, nag-recommend sinda as nag-suporta sinda. Nagpaluwas siya sinda ni support kung may mga importanteng bill na ipinopropose sa Congress. I see. Okay. Nat ano po yargo na hiling na implikasyon ka ito regarding naman pag-abot sa local government operation?
Sa local government operation, ang kahapusan sa MUYA, kung pabor kami duman sa propose na inaipasa na nga ni sa House of Representatives, so anti-dynasty law. As in, pag-extend sa mga termino man sa tuya pang mga mayors. Hindi kung pabor ba kami na 2 terms na lang, at in 5 years, kada 2 terms and 10. Iyo po ang mga kahaputan sa MUYA. I At see. yung naman po, pinagkatut man kami sa mga gusto ming ipaabot sa national government, lalo na sa DPWH. As in, ma-attend sana sa MUYA si Secretary Vince Dizon, pero dahil nag-inspect siya sa mga flood control projects sa Naga City, dahil na sa MUYA nakaabot. Pero ang sabi sa MUYA ni Mayor Benji Magalong na inapudan niya mismo ang Undersecretary kang DPWH, pinapagibo kami kang resolution kang Mayor's League kang probinsya ng Albay na mai-present mi duman sugabos na kaytuhan na projects lalo na sa mga flood controls digdi talaga sa Albay na kaytuhan talaga so necessary talaga digdi sa tuwa lalo na sa Banwaan kang Libon yun isusumitir mi duman mismo kay Mayor Benji Magalong at siya po ang ma-forward sa tuya pong DPWH, lalo na si Secretary Vince Dizon. I see. Opo. Mayor, balikan ko lang po itong anti-dynasty bill na gari, naka-second reading ko niyan sa Kongreso. Kamu po bilang alkalde, as in halo naman sa LGU, ano pang opinion mo regarding yan? Ano pang stand nindo? Ako po, ang ano po duman is talaga po bilang mayor, as in member kang Mayor's or Government, pabor po ako sa anti-dynasty law. Para makikita naman talaga kung ano ang epekta ini sa tuya pong nasyon. Aram naman po baga base sa datos ng mga research na ang poverty level ng sarong banwaan or ng nasyon may effect duman sa dynasty. Kaya sabi ko, kay puwanta na talaga na magkaigwa kayo ng batas. Pero sabi ko pero sa batas, kay puwanta na masigurado ta na talaga ini anti-dynasty. Ta kung mahiling ta duman, muna sa proposals, personal opinion ko, garo na magiging institutionalized na lugod sa dynasty. Bako anti-garo dynasty ang nahihiling ko duman sa proposed. Pero ini sa kuya lang pong personal na opinion. Opo. Natamiyon, ano po ang nakapalaman duman? Ano ang provisions prohibitions duman para sabi nga mabards ang ibang local official dumalagan nakasunod na sa ng kapamilya tabi? Ang nakalaag duman succession. Na for example na suaki mo pagitandain ka na madalagan, pwede sa iyo mag-value padalaganin mo. Tugang mo, lolo mo, ama mo. Kaya sabi ko, garo pa, ang purpose po ba ang anti-dynasty laws, putulon. So, mataan man yung chances sa iba. Pero nga taigwanin sa succession na yun po ang ano. Pero sabi, on the other part naman, ang suggestion man sa ibang mayor na ito ngayon, taan man giraray ni chance ang mga botante na pumili. Pumili man ang ano po nila. I see. Okay. So ano po ang consensus kanibang mga LGU, mga mayors manayaon naman sa Ororon? Ayun po, pinaghapot man sinda. Nagtauman po sinda ng personal nindang opinion as in suggestion sa bandawit kayo nitong bill na ini. I see. Okay. So pag-abot mayor naman sa mga projects na gustong implementar kang DPWH with Secretary Dizon, sa usually baga, I don't know kung experience mo ini bilang alkalde, may naarabot na sanaan mga project dyan sa mga LGU. Di nakakaisang alkalde, ang gobernador o siya na local chief executives, may na-implementar na sana. Ganoon yung tamang coordination, tabi. Ano po ang hiling mukaan pag dapat na bag-implementar, dapat na nakakaisang LGU, lalo na ang pag-abot sa municipal engineering o city engineering o sa provincial engineering office? Opo, dapat po talaga na maggawa talaga ng coordination sa mga nakaagi pong bagang taon. Kung minsan, bilang alkalde, dahil naman nila naaraman kung anong ginigibo kang sa tuya pong DPWH. Although, as nagsusubmisin din ng mga documents na ini-inform ang LGU na may ongoing sinda. Pero ang consultation kung minsan talagang wala. Kaya kung minsan, pag may mga problema na, ang mga tao dahil ng DPWH ang hinahabol kundi ang mga nasa LGU o lalong-lalo na sa tuya pong engineering office ang mayor.
I see. Opo. Mayor, salamat na maray. Unless po may gusto ka patabing i-share regarding sa pagtiripon na ito. Salamat po, sir, kapag naman po kita ng chance na magpapa-out informasyon, manunungod po sa pagtiripon ng Mayor for Good Governance. Opo. Jimmy? Okay, may pahabol ako tabi BP pribada ini digdis an NFA iguanin pinatindog na digdis albay iwan sentro na kan bodega Iyo, digdi na sa dakulaon nila, no? dakulaon ini tabi BP na bodega gari yun ay ng sentro kan na albay mga stock and kompleto na pasilidad digdi. Okay, an aram ko inat na informasyon na na-receive niya to tabi BP na ngunya na Hulyo ini naguraran. Gustong sabihin natatapos ini and gari incorporate na activity an nasabing inaugurasyon sa Paroy Festival and sabi maka-imbitaran si PBBM. How true po ini tabi, Mayor? Sulas nitong pag-ururunan ng in-charge po sa NFA, ang plano po talaga, last time na na-interview po ako nila, last May, na ang plano is ma-inauguraran ngunya na July. As in, makasabay man nga ni sana sa Paroy Festival. Pero ngunya nahiling ko, sabi ko baka daipay matapos ngunya na July, ongoing pa ang construction nila. Ini po pinakadakulang NFA warehouse digdi po. Sa hiling ko po, bako lang sa probinsya ng Albay, kundi po sa Bicol region. I see. Opo. Okay. Jim? Okay, so sa madaling sabi, dahil ini makakasabay sa mga activity, sa laog ka ng mga activity kan. Follow up na po sa in-charge po sa NFA. Kung hindi po talaga padagos mangyaray sa July ang inauguration. Okay, so yan, tabi, thank you so much. Si Mayor Attorney Mac Saiton, kan ba na libon sa mga impormasyon, mga importanteng impormasyon na nakalap niya tungo niyan at pagkipagulay niya to digdi sa nasabing alkalde. Yan, tabi, BP mga tugang, Mayor Mac Saiton kan Libon Albay. Jimmy na salita, ito Jimmy nyo. Salamat, Jimmy! Live from Libon Albay. Oras natin, 8:31, nin pag-aaga sa programa ng hapot sa DCGB. Magbabalik po kami. Hatid sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. An oras hatod sa Indo kang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. A world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Ma, gusto ko pong mag-aral sa isang world-class university. Anak, sa University of Nueva Cáceres ka na. ISO certified, globally recognized, at kabilang pa sa respetadong ASEAN University Network. Approve ang quality nila internationally. Opo, Ma! Sila ang may pinakamaraming accredited program sa buong Bicol. At dahil sa kanilang local at international partners at alumni network, malawak ang opportunities mo, anak. At may alagang UNC po, mula enrollment hanggang employment. Oo,
siguradong makakapagtapos, magkakatrabaho at magtatagumpay ka, anak. Enrollment is ongoing for all levels for school year 2026-2027. For inquiries, call Janet at 0907-156-6898. 0907-156-6898. Choose world-class education in a nurturing environment. University of Nueva Cáceres. Enroll now. Magandang araw! Kasama natin ngayon si Sir Ray. Dala ni Sir Ray ngayon ang kwento ng pag-asa sa kabila ng pagdadialysis. Sir? Dati, hirap na hirap ako. Lagi akong pagod at masakit ang katawan. Pati na yung paglalaro namin ng basketball na hinto eh. Sir Ray, alam namin na hindi madali ang pagdaan sa dialysis. Ano po ang nagbigay sa inyo ng pag-asa? Totoo. Pero habang inaalagaan ko ang sarili ko, sinubukan ko ang kidney care. Ngayon, masigla na ako at tuloy-tuloy ulit ang buhay. Hindi madali ang dialysis, kaya mas maganda ang prevention. Iwasan ang dialysis, protektahan ang kidney mo. Gawing araw-araw na suporta ang kidney care. Available in all drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang kidney care ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pagkawasan. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAF. Mabuti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag mag-alinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Jericho Rosales po! Ibang level na tayo! For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Anong na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot kan sa indong mga pangarap, 60 taon in serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o narakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraming branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated.
We care, we serve, we deliver. Puro bag of Pilon. Tuhod, siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 ning pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Kapag hanap mo'y karne na sariwa at de kalidad, nung meat-chop ang sagot, subok na at tapat. Skinless na manok, malinis at ready iluto. Perfect sa pang-ulam ng buong pamilya mo. May longganisa na malasa, pang-almusal na swak. Bawat kagat, ramdam mo ang sarap na di tinipid kahit saglit. Siomay na juicy, paborito ng bata at matanda. Nung meat-chop ang pangalan na tiyak mo maaasahan na. Kung gusto mo ng frozen meat na fresh at sigurado, Nung meat-chop ang choice na swak sa budget mo. frozen meat na quality, panalo sa presyo talaga. Sa lasa at linis, ramdam mo agad ang kaibahan. Nung meat-chop ang tunay na kaagapay ng tahanan. Naalmusal hanggang hapunan na busog at saya. Longganisa, skinless, siomay na pampasaya. Frozen meat na madaling lutuin kahit kailan. Perfect sa abalang oras ng bawat tahanan. Kapag kalidad at sarap ang hanap mong tatak. Nung meat-chop ang brand na hindi ka bibiguin kahit saglit man lang. Sariwa, malinis, abot kaya ang presyo. Nung meat-chop ang katuwang mo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, lalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piedra, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tikman ang bagong Mang Inasal Almusal Meals. Ang paborito mong Mang Inasal Chicken Inasal Regular, Pork Barbecue at
pork sisig ay pwede ng pang-agahan kasama ng chicken oil garlic rice at pritong itlog. Pwede itong araw-arawin dahil ang Mang Inasal Almusol Meals ay 139 pesos lang. Kaya punta na sa Mang Inasal Albay Capital, Imperial Legazpi, Sorsogon at Ligao mula alas 8 ng umaga hanggang alas 11 ng umaga. Available ito for dine-in, take-out o delivery. Para sa mga balitang Mang Inasal, punta na sa manginasal.ph. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo naaalarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAF. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko ka Department of Agriculture sa Bicol. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Alright, mga tugang 10 minutes bago po magabot ang alas 9 ng pag-aaga. Dito po sa satuyan na programa, mga tugang sa DCGB Radio. Alright, oy! Itong magandang balita magandang balita to. Humigit kumulang daw 300 na mga kabataang Legaspenyo nakisa sa Bonakid Preschool 3 Plus Batang May Laban Challenge nung Sabado. Alamin natin ang ulat mula po kay Angel Mustasa. Angel, good morning. Bitawan mo. Pag 3 pataas, Batang May Laban. Kabuuang 327 mga kabataang Legaspenyo mula sa 4 na barangay sa Legazpi City ang nakiisa sa Bonakid Preschool 3 Plus Batang May Laban Challenge noong Sabado, Hunyo 20. Sa pamamagitan ng biyaheng May Laban jeeps at tricycle, binisita nila ang Barangay Dapdap, Taysan, Humapon at Barangay Bangkarwan upang dalhin ang maniba-ibang mga palaro na nagalayong magbigay ng saya at kaalaman tungkol sa kalusugan at nutrasyon. Kabilang sa managing tampok na laro ang tumba laban sa immunity at laki laban kung saan ipinakita sa mga batang may laban ang kahalaga ng pagpapanatiling malakas sa pangangatawan at paglaban sa bakterya sa tulong ng Triple Boost Formula at Nuclear Shield. Ayon kay Cheska Cornelio, Assistant Vice President, Senior Brand Manager for Bonakid, mahalagang mabigyan ng pagkakataon ang bawat bata na lumaking isang batang may laban. Aniya, hindi lamang ito tungkol sa pisikal na lakas, kundi pati na rin sa pagkakaroon ng laban fighting spirit upang harapin ang hamon sa buhay. Nagpahayag naman ng pasasalamat ang mga magulang ng kalahok sa gatas sa ipinamahagi sa programa dahil aniya makakatulong ito upang mas maging batang may laban at laban ready ang kanilang mga anak sa kanilang paglaki at pagharap sa mga hamon sa buhay. Actually po, nakikispoon talagang ginagamit ni Baby. Kasi una-una sa lahat, mas maganda siya kasi mas nakaka-energetic talagang batang may laban at ang milk na to. Lalo
po si Angel Mustaza, DCGB News. Pag-3 pataas, mag-Bonakit Preschool 3+. La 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 laban, mag-Bonakit Preschool 3+. Batang may laban. Batang may laban, Bonakid. Mag-Bonakid Preschool 3+, Batang may laban. Yan, the best, ha? Dapat ganon, ha? Para tayo palaging may laban. 6 minutes bago po mag-abot ang alas 9 ng pag-aaga. Karen Ala nasa linya. Karen, good morning, Karen. Karen? Karen? Wala na, mientras tanto, aramon taro ang report ni Jomar Bien Ordinanza sa pagkapon sa mga stray dogs ipinagbubusol sa Tabaco City. Jomar, good morning, i-detalye mo. Kami, Jomar. Nawala na ka, boss. Isaksak mo na, Noy. Saksakan na tayo na iyan. Jomar, asino? Karen, come in, Karen. Hello, yes, thank you, Betty. Yeah. Ang ko kay anong yan, VP, si Sir Jeremy Cruz, ang pamayukan Provincial Education Department, dahil lang tamay kay Puan kitang iklasisikat, may kinaaraman ini sa Educational Assistance Status of Provincia sa mga college students. Aramon ta kung ano ang talagang mechanics kay ni, sisay ang mga prioridad, siraan mga matatawan o sisay ng mga estudyante ang talagang target na matauanan si asistensya. Sir Jeremy Cruz, Hello, good morning, Padi. Hello, Padi. Maray na aga po. Ay, Yeah. Padi, good morning. Good morning. Padi, tamang-tama iyaong kaano ta. May news kami ng sarong aldaw. May kinaraman dyan sa asistensya. Hali sa Kapitulyo kan Albay para duman sa mga estudyanteng albayano. Pwede po paki-clarify mo ka ini para detulos ki magyan sa opisina mo tabi, Dr. Jeremy, Padi. Sige, tabi. Go ahead. Kaya ako nag-PMCA mo. Nataranta kami digdi o ang last week. Kung nagdirigi, may mga taga-bakakay na nag-agad ang requirements, mapalista daa. And up to this date po, to this time, wala pa kitang pagpapaluwas na guidelines para sa publiko. But of course, we already have inipiga work out in guidelines. Para sa kadaklan po na madangog na 25,000 or 25,000 ang matatawan, garida ko launon po yan na tao, na mga estudyante. But if we consider the enrollees sa bilog na Albay, kulangunan po ang 25,000. That's why iwa po kita ki mekanismo. For example, ang first priority ta is those from community colleges. Second, sa Bicol University. And kung may tada, sa private school na sa radit na eskwelahan. However, may mga limitations din po. Like the requirements, minimum requirements para sa magiging recipient ng educational assistance for 25,000 students. Number 1 is, dapat ang income level ng pamilya is level 1. Level 1 is poorest of the poor, which is below 12,000 ang monthly income. Opo, I see. For fees, considering na ang beneficiaries ng full fees, high school lang po natatawan si assistant. Opo. Ang college po, daiman. So, we are specifying this sa minimum requirement. Halimbawa, tinawan kita ki data kang Bicol University ni Dr. Henny Pamalumibaw, Dean of Admissions, kang enrolled na Albayano students sa BU. Wala pa po dyan ang for 26-27 school year. However, pwede na po kita makaigwang data kayan. Para po sa 4 levels, igwa ki 16,000 plus na Albayano students. Apa. So if all of these Albayano students will be recipients of the 25 out of the 25,000, mawara na po ki slot ang nasa community college, which is iyo po ang maiinot na tawan. Opo. So, para mas klarado po ang mechanics, ang number 1 in priority is siyaon sa income level 1, which is 12,000 below monthly income, and number 2, 4 fees po.
I see. Opo. No rin tabi pa di pwedeng mapuon ang pag-distribute kayo. Paano no rin mapuon ma-identify ang mga qualified na pwedeng mag-apply para dyan? We are just waiting po, Sir Henry, para sa enrollment Opo. kan mga colleges and universities. Which Mm. I think in August. Sa August pa po. I see. Okay. So basta ngunyan, iklaro ko lang na dengo nakimagpasiring dyan sa opisina mo. Tegwa po kay guidelines sa susunod doon. Buda, will be announced man iyan soon. Opo. Opo. Formally, if may ipapalo kitang guidelines, na aprobado kang sa tuyang governor. Makulog man sa buot po, pero not everybody will be accommodated. Pasensya na po kita. Actually, ini po, supplemental lang po ini. Oo. Pinakiuron lang po talaga ini ni governor. Isang gunian na madagdag. Oo. And naaprubahan din. Sa kung so regularly po na educational assistance, nasa 6 million lang po. Pera po, pera po pa de? Pera po? 6 million po. 6 million. I see. Ang regular ning educational assistance budget Apo. for one school year is 6 million. So daily po talaga nakikater ang gabos. Makikita pa din na mahiling ang may nagdidirigin, nagbabalis na, di man talaga sa tawan. I see. Okay, okay. So, ang para duman sa mga parents, maghalat key official na announcement kung no rin asin kung ano pan ibang gibuhon, base po duman sa guidelines tabi pa din na sinabi mo kasabago. And then pa we will not be accommodating walk-in clients. Yeah. We will be coordinating with the school. Opo. I see. Yan ang klarado. Dahil pwede ang walk-in client, duman dapat sa school tabi pa di tama? Because the schools will be the ones to determine. Oo. Ayun. Okay. Yung man ang ano, so school ang ma-determine, kaya di man kamo dyan dapat na mag-apply sa endo direktamente sa opisina. Opo. Opo. Okay. Okay. Po ang satuyang qualification. Yeah, okay, very good. Sige, tabi pa di, Dr. Jeremy, baka may gusto pang idagdag tabi. Go ahead, you have the time, please. Go ahead. Yes, thank you very much po, Kadi. And we have upcoming activities from Provincial Education Department. Igwa po kita ki training para sa mga daycare workers, pig-upload ng child development workers. Assistiran ta po SINDA kung paano ang pag-deliver kang curriculum ninda. Tanganing pag nag-graduar sa inda sa daycare, ready na din po sa basic phonetics sa kinder. Kasi dakulaon po ang krisis sa edukasyon sa bilog na Pilipinas. Baka po ini sa Albay. And then another is we also have the Albay Kadunong Awards. We are calling for applications. Yaon po sa page kang Provincial Education Department. Search for outstanding teachers. 24 bituon. Naging 24 bituon siya tabi Sir Henry dahil lang ang kada munisipyo and syudad may sarong outstanding teacher. And then we also have 6 outstanding child development workers, 2 from each district. Di po ang pinakutang bituon, brilliant innovative teachers yan. And next is SIGNAG, the 3 outstanding principals of the province of Albay. Open din po yan sa gabos ng mga principals, although may mga qualifications din yan. And then we have the 10 outstanding students of Albay, which is the SILYAB. That's open in both public and private institutions, colleges po. Nag-aagad po kami kay participation dahil lang next month na po ang deadline kang pag-submit kang applications, and ang sarong qualifications is dapat 4th year po ang nominee. So 4th year college, di pa sila nag-enroll, but they can already apply for the search. And next is we are also conducting the search for 3 outstanding barangays in the province with functional initiatives on education. I see. Okay, okay. Padi, salamato na maray. Ingat po kamo. Mabuhay. Salamato na po. Thank you. Yan, tabi dito ni malinaw, day mo na magparadilig sa Provincial Education Department. Taday pa man talaga tigano to asistensya at iskwilahan ang madeterminaan, and at the same time, may guidelines na ipapaluwas ang nasabing opisina. Okay. Yan ang report, Karen Ala, Denise. Alright, thank you so much Karen sa report. Jomar, pasensya na ha, din na kitang oras tabi. Jomar, para sa imong report.
Mga tugang unyang pong pagkaga, mabalik po alas 3 sa programang Pink Yun Mo Baby. Yan po si Henry M. Salamat kayo sa mga pagandabay. Di pong personalan, kita po taghapot lang. Goodbye, mabuhay. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and